Pati sa susunod kasi, lagyan mo ng label yung mga pinamili mo. Sumasagot ka na ngayon, ha? Bitawa mo ko kung sumusobra ka na! Tagal-tagal ko nagtitiis sa'yo, ha? Pamigat ka! Pamigat ka! Alam mo, ano yung pangyabang mo? Aila! Ay, sige ano ba? Ha? Tama na, tama na! Baka ka. Hindi pa si Kuya eh! Ang mga dinadala mo eh! Ginagawin ko lang siya! Alam mo nga yun, mga palabot! Sa Philippine Statistics Authority, isa sa apat na Pinay na may edad 15 hanggang 49 years old ay nakaranas ng physical, emotional, or sexual violence sa kamay ng kanilang mga mister o partners sa buhay. Sa ating itinatampok na totoong kwento ngayon, hindi lang asawa, kundi pati nambiyanan at hipag ang nanakit at ng abuso sa kawawang misis na ito. Dahil Women's History Month ang March, itinatampok namin ang isang special presentation tungkol sa karapatan ng mga kababaihan dito sa episode na pinamagatang The Abused Pregnant Wife. Huwag mo akong papayas, mga kaibigan. Ito! Masabi ko sa iyo! Ito! Halika! Ito ba gusto mo? Ito ba gusto mo? Ha? Sandali! Sandali! Ito bang gusto mo? Ha? Sandali! Sandali! Ito bang gusto mo? Sinasabi ko sa'yo. Natin masusundan pa sa'yo man, ha? Tay! Ha? Ito bang gusto mo? Tay, ano bang ginagawa? Sinasabi ko sa'yo, huwag mo akong pabaya sa mga kaibigan ko! Kiba! Tay! Sasakta mo sa nanay, malis ka na lang dito! Na, tama na! Isko! Isko! Tama na! Ay, tama na mga... Isko! Isko! Saan ka pumunta? Tama na, guys! Hindi niya lang kayo binugbo. Kinadena niya pa kayo. Anak, ito ba yung trophy na napanalunan mo dun sa writing contest na sinalihan mo? Nay naman eh. Ano next yung gagawin sa inyo? Bibiting kayo patiwarek? Alam mo, siguradong-sigurado ako na balang araw magiging magaling kang reporter. Hello po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa bahay ng mga Castro. Binaril na po lahat ng martir sa luneta pero si Celia Castro nagpapakamartir pa rin. Yun ba yung gusto mo ibalita ko, Nay? Nay, ilang beses ko na sinabi sa inyo, di ba? Hiwalayan nyo na si tatay. Hanggang kailan ba kayo magtitiis? Hanggang kaya ko, anak. Huwag lang mabuwag yung pamilya natin. Naniniwala ako na balang araw, magbabago din ang tatay mo. Anak, ako nang bahala sa tatay mo, ha? Basta ikaw, pag-igihin mo mabuti yung pag-aaral mo. Kahit araw-araw kong magtulak ng kariton at magbenta ng kung ano-ano, basta mabigyan ko lang kayo ng magandang buhay ng mga kapatid mo. Ay, hindi kita bibigoin. Promise ko yan. Tutuparin ko lahat ng pangarap natin. Iaahon ko kayo sa hirap.
tapos tutulungan ko din kayo sa pagpapara sa mga kapatid ko na. At higit sa lahat, paparamdam ko sa inyo yung pagmamahal na hindi binibigay sa inyo ni tatay. Promise ko yun. Itakapin mo ako na mag-ibig. Anak! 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 Aila, kailan mo unang natuklasan na meron kang kondisyon na kung tawagin ay polycystic ovarian syndrome? Second year college po ako noon, nung ma-diagnosed po ako ng PCOS. Mm-hmm. Sabi po nung doktor, mahirapan daw po akong mag-anak. Kasi both ovaries ko po, meron pong maliliit tsaka maraming bukol. Kailan at saan mo naman nakilala si Randy? Sa BPO industry po. Siya ba unang lumigaw sa'yo? Meron naman po akong manliligaw dati nung college. Pero hindi po ako nagbo-boyfriend dahil mataas po ang pangarap ko. Mm. Pero po nung nalaman ko po na may taning na po yung pag-aanak ko, hindi ko na po kinilala si Randy ng ganun kaige at nakipagrelasyon na po ako sa kanya. Good birthday kayo si Mama eh. Gusto ko siyang ipaghanda. Simula kasi nung magkahiwalay sila ni Papa, lagi na lang siyang malungkot. Sakit-sakit pag nakikita ko siyang ganun eh. Pareho pala tayo eh. Pareho nating mahal na mahal yung mga nanay natin. Paano naman kasi yung mga tatay natin. Eh, pero huwag kagagaya sa tatay mo, ha? Oo naman, no? Lalo pa, pag naging girlfriend na kita. Di ba sinabi mo sa akin, sa ika-100 araw, sasagutin mo na ako. So, meron akong 50 days para patunayan sa'yo na seryoso ko sa'yo. Malay mo, sa susunod na sweldo natin, hindi na kwek-kwek, tok-neneng na! Randy, teka lang. Bakit kailangan pa natin antayin yung pang-100 day? Alam mo, Randy, sobrang ramdam ko yung pagmamahal mo sa mama mo. Kaya tingin ko, sapat na yun na reason para malaman ko na ikaw na talaga yung lalaki para sa akin. Pero, pasensya ka na kung isasekreto muna natin to sa parents ko, kasi ayoko isipin. Teka. Sinasagot mo na ako? Talaga? Yes! Naging masaya naman ang relasyon ni na Aila at Randy. Ang buong akala noon ni Aila na kay Randy na ang lahat ng mga katangian na hinahanap niya sa isang lalaki. Hanggang sa... Sige, tingnan mo. Tama ba to? Ang daming medalya ng mga anak natin, ano? Maganda! Nasaan na ba si RJ at Liezel? Ha? Darating na si Aila. Celia, tingnan mo. Kamukhang-kamukha mo yung anak natin, oh. Oh, anak. Nariyan ka na pala. Nay, ba't nandito si tatay? Anak, ginawa ka ng tatay mo ng bagong lagayan ng mga medalya at tropeyo mo, oh. Anak, kamukhang-kamukha mo pala ang nanay mo, oh. Ganda. Salamat, Tat. Aila. Nangako ang tatay mo na hindi niya na ako sasaktan kahit kailan. Anak, sana mapatawad niyo na ako. Nagbago ng tatay. Kumusta nga pala yung trabaho mo? Nag-resign na po ako. Bakit, anak? May problema ba? O baka naman mag-a-apply ka na para maging isang reporter. Di ba? Ayun naman talaga ang pangarap mo noon pa. Buntis po ako, ma. Nay. Pero huwag ka mag-alala.
Papanagutan ako ng boyfriend ko. Sabi niya doon daw ako sa kanila titira. Pwede daw ako doon. Sasama ka sa boyfriend mo? Sa boyfriend mo na hindi namin nakikilala? Sino siya? Anong pamilya meron siya? Ano yun, Aila? Parang pakiramdam ko, hindi mo na kami kailangan sa mga desisyon na gagawin mo! Hindi ganun yun, Nay. Sa isang iklab, bigla na lang mawawala yung isang bata na inilagaan ko, na minahal ko! Nay, hindi ganun yun. Nay, saan ka pupunta? Teka lang! Celia! Magtutulak ng kariton! Dahil alam ko, hindi na matutupad yung pinangako mo sa amin. Sana lang, huwag mong pagsisihan yung buhay na pinipili mo. Sadya! Dahil masikip sa kanilang tirahan, wala nang nagawa sina Isko at Celia, kundi ang payagan si Aila na manirahan sa pamilya ni Randy. Dito na tuluyang magbabago ang buhay ni Aila. Ma? Mama? Si Aila ho. Hello po. Mana po. Ginawa mo na nga akong lola, ngayon magmamano ka sa akin. Hindi ako ganong katanda para pagmanuhan mo. Excuse me. Susi, mama talaga. Hindi ka pa talaga mukhang lola. Sa katunayan nga niyan, papasa ka pang teenager eh. Oh, na. Lola? Lola? Itong kapatid mo, nakabuntis. Ha? Huh? Tama naman, kung makabuntis, girlfriend ko si Aila. Nangbuntis ka pa talaga? Bakit? May pera ka? Wala ka man trabaho eh! Ito talaga, ang tanga! Nagdala pa ng pabigat dito! Uy, yung bibig mo ha! Suntukin kita dyan eh! O sige, sumukan mo! Nami, papalaan mo ka dyan. Please. Pagpasensya mo na yan. Mali ka talaga yan eh. Hindi, okay lang. Kaya doon tayo sa taas. Alam ako, pahinga ka na rin. Daling ko yung gamit. Aray! Aray! Namumulikat ako! Ikaw, samahan mo ako sa kwarto. Oh, naghihigat kay mama! Masahin mo ito. Sakit! Ba't biglaan mo pinalik? Okay lang ba? Oh. Iyon ko na muna yung gamit mo. Sige. Anak, samahan mo ako sa kwarto, please. Ang sakit. Ang sakit, ang sakit. Mali ka na, mali ka na. Bilisan mo na, nalayan mo na si mama. Okay. Sandali lang, ha? Ay, Rachel, yung tira, ikaw na lang kumain, ha? Kuma, anak, gana. Eh, pakain mo na lang sa aso, no? Meron kang sakit. Yes. Paano ka nabuntis? Bakit? Di ba sabi hindi ka mabubuntis? Opo. Isa pong himala, Tita Mel. Kasi po, nung sinabi po yun sa akin ng doktor, hindi po ako nung nagkakaroon. Nagtuloy-tuloy po yung hindi ko pagkakaroon hanggang po nalaman ko po, January 2019, nabuntis po pala ako. Itsura mo. Nakita mo ba yung kuya mo? Umaga na kasi, hindi pa umuwi eh. Malamang, inumaga sa inuman. Yung kasi mga napapala ng mga nagpapauto. Ano? Ay, hindi na lang pala dito. Sigurado, dedekwatin niyo to eh. Kinala ko kayo. Galing. Ba't nga kala mo eh? Nag-resign na ako. Ano? Teka, bakit ano nangyari? May problema ba sa office? Ayoko na. Pagod na ako. Randy, ano ka ba naman?
sabi mo sa akin wag ako magtrabaho para maalagaan ko yung baby natin. Eh, paano tayo ngayon? Wala pa akong pang-check-up. Wala pa tayong ipon para sa panganak. Ano ba? Puro ka reklamo eh! Nakakampi ko ka na! Sorry. Puno mo kasi alam mong nakainom ako, di ba? Sige na. Kumagaya na, maghanap ako ng bagong trabaho. Sige na, matulog na muna ako. Habang tumatagal, lalong hindi makapaniwala si Aila sa nakikilalang pagkatao ng kanyang lalaking minahal. Lagi itong nasa inuman. Kaya may mga pagkakataong naiiwan si Aila sa bahay na mag-isa. Hoy! Bakit mo pinakailaman yan, ha? Akin yan! Ay, sorry, ba't pasensya ka na? Akala ko kasi iniwan sa akin ni Randy. Sorry, hindi pa kasi ako kumakain. Dapat kasi nagtatanong ka, ha? Pagsabihan mo pati ang jowa mo, maghanap naman ng trabaho. Ano to? Wala kayong ambag sa bahay na to? Baka mamaya pati ang anak mo ako magpapalamon. Ay, ikaw. Pasok mo na lang yung kapatid mo sa pinagtatrabahoan mo. Ano ba? Ako na naman! Palibasa ka niya, isinispoil niyo yung anak niyo eh, yung paborito niyo. Ikaw naman, tuwing nakikita kita, ha? Para kang tutumba. Pwede ba? Galaw-galaw, bawal ma-stroke? Pasensya na po, tita, kasi delikado po kasi yung pagbubuntis ko. Meron po kasi akong polycystic ovarian syndrome. Ang selan mo naman, grabe ka. Eh, ito yung pinagbuntis ko tong dalawa. Ako lahat. Alam mo, ultimo bubong. Ako ang nagpupukpok. Ako ang naglalaba. Ako lahat. Hindi pwede yung ganyan, parang wala kang silbi. Sa'yo. Nipis-nipis mo. Alam ko. Ang kain talaga siya. Nang sa wakas, ay makahanap naman ng trabaho si Randy. Mas lalo pa itong hindi pumirmi sa bahay, kaya ang pakiramdam ni Aila ay abandonada siya at wala siyang kakampi sa pamamahay na iyon. Anak, kapit ka lang, ha? Babawi si Mama sa'yo. Basta kapit ka lang. Bakit mo naisipan na magtrabaho ka samantalang buntis ka noon? Nung buntis po ako, nakaranas po ako ng gutom sa loob ng bahay. Iniiwan niya po ako dati, wala pa po akong trabaho, 20 pesos, pambili po ng ulam. Wala pong kaplano-plano si Randing bumili ng gamit ng anak ko. Ako rin po yung nag-provide para po sa baby ko.
Oh. Hindi mo ba talaga ako masasamaan sa check-up ko? Magkausap na tayo kanina, di ba? Hindi nga ako pwede. Ang bigat-bigat na kasi ng mga bit-bit ko. Kailangan ko ng tulong. Tangay mo! Wala nga kasama si Mama. Nang kasama? Baka walang kasama uminom. Ano? Sige na, sige na. Chan mo kung makauwi ka, gabing-gabi na. Ako, saan ka na nakakarating niyan? Nagpa-check up lang ako. Tsaka nag-grocery na rin ako. Sumayabang ka na ngayon. Buti naman, para hindi yung pinamili ko yung inuubos nyo. E di sa susunod kasi, lagyan mo ng label yung mga pinamili mo. Sumasagot ka na ngayon, ha? Aray ko, bitawa ka na! Bitawa mo ko kung sumusobra ka na! Tagal-tagal ko nagtitingin sa'yo, ha? Liezel ka! Wala kang utang na loob! Pamingan ka! Pamingan ka! Alam mo ang napangyabang mo! Aila! Hey, safe ka ba? Ha? Tama na! Tama na! Baka hindi pa si Kuya! Ama na dinadala mo eh! Ginagawin mo lang siya! Ang kapal na mukha, ama! Sumusobra na kayo, ha? Tama na! Tama na! Ano ba? Ay, ikaw! Huwag mo pa magawin yung apelyedo natin sa batang yan! Alam mo nga yung mga palaman! Pinatulan mo pa kasi. Paano pag may nangyari sa bata? Ako pa ngayon yung may kasalanan? Bakit ako ba yung nauna, ha? Alam mo, Randy, sobrang tagal na akong iniinsulto ng kapatid at saka ng nanay mo, pero hindi ako pumapatol. Hindi ako lumalaban kasi nakikisama ako. Ako naman dadamay si Mama dito. Alam ko! Alam ko, mahal na mahal mo yung nanay mo, pero sa... Sana lang nakikita mo rin yung pangiinsulto na ginagawa nila sa akin. Kaso paano mo nga naman yung makikita? Eh, palagi ka naman wala dito eh. Oo, pakiramdam ko ako na naman yung sa'yo nagpupuntis. Ano nangyari to sa mga pangako mo sa akin? Yung sabi mo na nahanagaan mo ako. Yung sabi mo na hindi ko magsisisiyan na minahal kita. Mahal mo ko talaga ako. Pinatuloy naman kita dito, di ba? Pinatuloy mo lang ako dito sa bahay niyo, pero hindi naman sa buhay mo eh. Hindi sa mga prioridad mo. Alam mo, nakikita lang tayo dito. Si Rachel ang sumasagot sa mga gastusin natin noon. At siya rin yung nagbigay sa akin ng trabaho. Kaya sana maintindihan mo kung silang uunahin ko. Hindi mo na kaya. Pumupunta tayo. Para sa anak natin, mamuha na tayo. Hindi ko na... Hindi ko na kaya, ma. Naawa rin naman si Randy kay Aila. Kaya pumayag itong lumisan at umupa ng isang maliit na kwarto para sa kanilang dalawa. Ang buong akala ni Aila ay matatahimik na sa wakas ang kanilang buhay. Hanggang sa... Salamat, Randy, ah. Pinagbigyan mo ako. Randy? Ay, ano yan? Wala.
Hello? Hoy, animal ka? Ano itong sinisirahan mo kami sa mga kapitbahay, ha? Ano ba sinasabi niyo? Wala naman ako masamang ginagawa sa inyo eh. Kayo nga yung post na post na social media ng kung ano-ano, di ba? Naninira pa kayo, pero ano? Wala naman kayo narinig sa akin na. Susugurin kita dyan at tatadyakan ko yung tiyan mo. Ah, di sige, subukan mo. Hindi kita uurungan. Ano ba? Nakikipag-away ka na naman eh. Hindi ako nakikipag-away. Ano ba naman kasi yan eh? Lumayo na nga tayo, pero bakit pakaramdam ko? Lagi pa rin nila ako iniinsulto, minamaliit. Bakit di kasi hindi mo kami mapagtanggol? Ano pa bang gusto mo? Bumukod na nga tayo, di ba? Oo, bumukod nga tayo. Pero sa loob na isang linggo, ilang beses ka ba natutulog dito, ha? Hindi ba halos doon ka pa rin sa nanay mo umuwi? Pero tinatanggap ko, hinahayaan lang kita. Kasi alam ko hindi mo matiis yung mama mo, pero paano naman ako? Paano naman kami ng anak mo? Pero alam mo, parang tanggap ko na nga rin na hindi mo ako kayang pakasalan eh. Kasi nga hindi pa ako sigurado sa'yo. Ngayon, kung puro ka reklamo, edi umuwi ka na lang! Kailangan maaga tayo. Aila? Aila? Parang nakita ko si Aila. Namimiss mo lang yung anak mo. Alam mo, masyado ka na nag-alala na eh. Ha? Alam mo naman matapang yung anak mo. Tawagan ko kaya. Oh. Nay? Anak? Nasaan ka? Dito po. Dito po sa may apartment kasama po si Randy. Inaalagaan ka ba nila dyan, anak? Ako naman, Nay. Huwag kayo mag-alala sa akin, Nay. Okay lang ako. Aila, kapag hindi mo na kaya, ha? Umuwi ka lang dito sa atin. Bukas ang pinto para sa'yo. Mag-alala, Nay. Pamilya po yung turing nila sa akin dito. Huwag kayong mag-alala. Mag-ingat kayo dyan, ha? O sige na po, tinatawag na nila ako. Kakain na daw kami. Ingat kayo lagi, ha? Bye-bye. Mag-ingat ka dyan, ha? Ang anak mo. Kamusta rin mag-alala? Sige na, tapos ka tayo. May kulang pa ba tayo? Ha? Ilang beses ding nagtangka si Aila na umuwi na lamang sa mga magulang. Pero naisip din itong kailangan niyang ipaglaban ang binubuo niyang pamilya. Umaasa na balang araw, gaya ng kanyang ama, ay magbabago rin si Randy. Marami, ha? Mamaya pagbabalat ko sila tita at si Rachel para matikman nila yung luto ko. Randy, bakit may problema ka? Sorry. Magpapaalam na ako. Ano ibig mong sabihin? Hindi pa ako handa para sa ganito. At sa tingin ko, hindi tayong para sa isa't isa. Di aunt ko, paano ba sinasabi mo? Ngayon pa ba tayong dalawa susuko? Maghiwalay na tayo. Randy, ano ko pa naman? Ano bang gusto mong gawin ko, ha? Gusto mo bang mag-sorry ako sa pamilya mo? Gagawin ko lahat ng gusto mo. Please, huwag mo lang ako iwan.
Huwag mo umiiwan ang anak mo, please. Mahal na mahal kita. Randy, please, huwag mo kami iwan, please. Please, huwag mo kami iwan. Randy, bumalik ka dito! Randy! Randy ang nagpaalam sa'yo. Opo. Siya na ang naantakusang umalis. Siya po yung nagsabi na maghiwalay na kami. Kasi wala na daw pong patutunguhan yung relasyon namin. Gano'ng katagal na yan, Aila? August 2020. Gagawang dumalo sa inyong mag-ina. Anong klaseng tatay yun? Aila! Ayop ka? Aila! Aila! Ang kapal ang mukha mo! Kapal ang mukha mo? Napuha mo ba? Aila! Aila! Ayop! Natarantado mo ang anak ko! Patang dito ka ba? Ha? Ha? Aila! Sige! Sumabot ka! Sumabot ka! Patawarin mo ako! Buo ang loob ni Aila noon na panindigan ang kanyang desisyon na sumama uli kay Randy. Ang buong akala niya ay bubukod na uli sila. Pero tila bumalik lang pala siya sa impyernong minsan niya nang natakasan. Grabe naman itong batang ito. Napaka-istorbo. Sige na, inumin mo na yan na makatulog ka na! Ay, hello po, tita. Buti naman nandiyan ka na. Ay, pasensya na po. Ngayon lang kasi natapos yung delivery namin ng itlog eh. Sige po, huwag kayong mag-alala. Ako na po ba? Sige. Hello, anak! Hello. Hi! Tara.
pinapainom niyo ng alak yung anak ko? Oo, parang makatulong. Saka parang hindi lumaki maselan. Okay lang ho ba kayo, tita? Bata lang ho yung anak ko. Hindi niyo po ba alam na mali ang ginagawa niyo, ha? Susumbong ko kayo kay Randy. Sige, sumbong ko kay Randy. Eh, alam naman niya yan ang ginagawa ko dahil ginagawa ko yun nung maliliit pa silang dalawa. Yaan mo, para hindi lumaking sakitin. Loka. Mukhang taruan. Ano natuklasan mo nung inaalagaan yung bata? Ayun po, pinapainom niya ng energy drink. Tapos po, beer. Pinapainom niya ng kape. 3 months pa lang po, pinapakainan niya ng kanin kahit wala pang ngipin. Hindi ko po siya kinausap ng personal. Ang kinausap ko po si Randy kasi alam kong may dati na kaming nangyari na gulo eh. Ba't ngayon lang kayo? Hirap patulugin ang anak niyo. Na-detain kayo si Aila sa presinto eh. Naiwan niya yung quarantine pass niya. Hindi sana iniwan mo na lang doon. Kulong ko, kulong. Para ano po? Para maiwan sa inyo yung anak ko? Tapos kung ano-ano ang kalokohan na naman yung gagawin ninyo? Hindi. Para tuluyan ka nang mawala sa mga buhay namin. Dahil mula nang dumating ka, nagka-leche-leche na lahat. Tita, pinakisamahan ko kayo. Lahat ng pang-aapi ninyo, tiniis ko, tita! Pero sumusobra na kayo eh. Pati yung anak ko, abusuhin ninyo! Kaya huwag niyo isisisakit ko bakit ganito yung buhay ninyo. Alam niyo kung bakit? Kasi masasama kayong tao. Aila, tama na! Tama na! Bakit? Ha? Ako na naman yung mali? Kakampihan mo na naman yung nanay mo at saka yung walang modo mong kapatid? Randy, alam mo, hindi ka na bata eh. May anak na tayo. Magkabuto ka naman! Ayaw mo tumigil! Sinubukan naman natin na buuin yung pamilya natin, di ba? Pero wala pa din. Natin? Ako lang yung sumubok, Randy. Hanggang dulo. Tapusin na natin to. Hindi. Di ako papayag. Di ako papayag na hanggang huli, ikaw pa rin yung may huling salita. Di ako papayag na ikaw na naman yung mga iwan. Tagal-tagal ko nagpakatanga. Nagpakababa dahil sa'yo. At kahit sabihin mo sa'kin ngayon, na hindi mo ako sinaktan ng pisikal. Pakiramdam ko, pakiramdam ko dinurog mo yung pagkatao ko. At alam mo, mas masakit yun. Tinatapos ko na yung paghihirap ko sa'yo. Pinapalaya ko na yung sarili ko. Tulog na. Anak. Patawarin mo ko, ha? Dati, tinuro ko sa iyong na dapat
marunong kang magtiis. Dapat ipaglalaban mo yung mga taong mahal mo. Pero ang dapat palang itinuro ko sa'yo na huwag mong hahayaan ang sinuman. Nasaktan ka. Gaano mo man kamahal yun. Dapat ang tinuro ko sa'yo na mas pahalagahan mo at mas mahalin mo ang sarili mo. Hindi ka na ba proud sa akin, Ma? Kasi sa dami ng pangarap ko, sa dami ng mga pinangako ko sa inyo, wala akong natupad kahit isa. Nandito po tayo sa bahay ng mga Castro. At mag-interview po tayo ng isang napakatapang at kahanga-hangang babae. Ang anak ko, si Aila. Uy, nandito na yung gata sa kapo. Kamukha ng lolo. Pag-ugali niya kay Lola. Oo, oh, tignan mo. Love you, tatay. So, masasabi mo ba na talagang ito'y wala ng kapatawaran? Gusto ko po siyang patawarin, pero ayoko pong kalimutan yung mga lesson na natutunan ko. Doon po sa pangyayaring nangyari noon, nung lockdown, na iniwan niya kami, na sinukuan niya na yung pamilya namin. Alam mo, maraming pangyayaring ganyan, ha? Na ang nakakaaway talaga ay ang biyanan at yung hipag, yung mga pamilya ng asawa. Ano sa tingin mo ang dapat na, ano, na dapat na gawin nila? Unang-una po sa lahat, pag po magpapamilya, kailangan nakabukod. Kasi po, pag po sama-sama po kayo sa loob ng bahay, magkakasilipan po kayo yung budget, yung pag-uugali, magkakasubukan po kayo. Komplikado, no? Oo. Opo. Oo. Ano ang aral na pwede mong iwanan sa kanila, Aila? Mahalin mo muna yung sarili mo bago ka magbigay ng pagmamahal sa iba, lalong-lalo na sa partner mo. Pangalawa, kailangan mo magpatawad. Doon sa forgiveness na yon, doon lang natin ma-free yung sarili natin para magkaroon tayo ng peace of mind. Aila, natutuwa ako na yung pinagdaanan mong hirap sa iyong naging boyfriend at sa ama ng iyong anak ay nag-mature ka. Natuto kang harapin ang katotohanan ng buhay mo. At kami umaasa dito sa Magpakailanman na dahil dyan, ang iyong kinabukasan ay magiging mas magaang at mas puno ng kaligayahan, lalong-lalo na meron kang anak na inaalagaan. Maraming salamat sa iyo, Aila. God bless you po, Tita, and your child. Thank you po. Mga kalmillennial, kung kayo si Aila, kayo ba ay magtitiis na lamang para manatiling buo ang inyong pamilya? O hihiwalayan ninyo ang asawang hindi kayo kayang ipaglaban at ipagtanggol? O ako nasa kanyang sitwasyon. Oo, titiisin ko muna ang pangaapi nila. Pero gagawin ko ang lahat para baguhin ang pagtrato nila sa akin kasama na ang pagdarasal para sa kanila. Pero oras na niyurakan nila ang aking pagkatao at sinaktan nila ang aking anak, ay hihiwalayan ko ang aking asawa at maghahanap ako ng paraan para mabuhay kaming mag-iina.
inyong pakatandaan. Kapag kayo ay inapi, sinaktan, at inabuso ng inyong asawa at ng kanyang pamilya, maaari kayong magsampa ng reklamo sa inyong barangay at sa mga otoridad. Dahil walang sino man ang maaaring umapak sa inyong karapatan bilang isang tao at bilang isang babae. Ngayon, bukas, at magpakailanman. Ligtas sa'yo.